Yes, hello guys. So, maiba naman yung ating vlogging ngayon. So ito po yung aking Armscor air gun. Taga nito, antique na to. Since binata pa ako sa akin itong air gun na to. Yan. So, binaklas ko. Kasi po, may napanood akong... ang problema nga pala po ito yung may decking. May decking siya dito sa part nito. May decking siya dito. So, may napanood ako sa YouTube sa airgun sa Pinas. So, iba pala yung ano yung mga parts ng Armscor. Kasi po, mapapansin mo dun sa isang sa video ng airgun sa Pinas, iba yung kanyang ano, iba yung kanyang return valve dito. So, ito may pin yung sa ano, wala. Sa kanya wala. And then, dito sa plug sa loob, nahirapan ako tanggalin. Nag-comment nga ako doon sa video niya na hindi ko matanggal. So, kaya ang ginawa ko, binaklas ko lahat para masundot ko itong itong bulb na to. May bulb yun dito eh. So, binunod ko lahat yan. At, kaya pala mahirap baklasin kasi po may o-ring. Yung may o-ring ang sikip po. May o-ring siya dito. Yung isang model na air gun, Armscor din siya. Wala siyang o-ring. Kaya nung binaklas nung air gun sa Pinas, madali siyang tanggalin. So ako nahirapan ako. Nahirapan akong tanggalin. Sinundot ko pa. Pinulupalupo ko pa bago matanggal. Kasi nga po may o-ring. Kung makapansin nyo, may ipasok. Kasi may o-ring siya. So ang problema lang nito ay ito. So yan mga guys. O-ring yata to. Mamaya pumunta ako sa bayan, hanap ako ng gasket. Kasi matigas na to. Kung meron tayong date machine, madali ito. Palitan lang ng tape nun to. So, wala tayo. Hanap tayo ng park sa bayan. Pupunta ako mamaya. Pag-check tayo ng... dadalhin ko ito para ipakita kung merong parks ng ganito. So, pag wala, ibabalik ko na rin kahit hindi na gumana. Kasi nga, display lang ito. Hindi ko managagamit ito. Antique lang, collection lang ng air gun. So, since binata pa nga ako, so, air gun ko na to. So, yun yung mga parts niya. So, kailangan ba yung tools, screwdriver, hindi na kasama itong cutter. Screwdriver na maliit. Saka itong mga pin na pantanggal lang kasi meron ka pong tatanggalin na pin dito. Yan, dalawang pin. So, ito po at saka itong isa. Sa trigger. So, naka-screw yun doon sa loob para matanggal mo to. Then, may screw pa rin dito. So, tatlong screw siya. Isa. Dalawa. Then, isa ibabaw nito. Then, tatlo ito. So, tatlo yung nakahawak niya bagong matanggal itong parts na to. So, makita mo yung butas. Gasket. Wala nang halang ba? Naba lang po yun. May o-ring ba yun dito? Di ba gasket lang yun? Ito yung mix. Kaya tayo yun eh. Ito po ba? Hindi yung nilalagay dito. May leaking yan. Nilalagay po dito yun. Barbola. Oh, yun. Ito bagti. Diba? Barbola po yan. Diba? Oh, gasket lang to? Barbola. Oo nga. Anong kailangan ko ganito? Yan yun po. Sunset. Ano yung sunset niya? Yan lang po. Mas mahaba po ito. Sige, bibiling ko ito. 199. 199 nga ba, Jay? $299 daw. Medyo mahawa yung dip na ito sa bahay. So, assemble din na ulit natin kasi nga wala akong nabiling parts. Ganito kahit replacement na o-ring, wala. So, ito yung problema ko, may singaw dito sa valve. So, walang mabilan. So, assemble ko na ulit para hindi nakakalat yung parts. So, hanap na tayo ng magpapabrigate o dadalhin ko sa barko to para palitan ko ng teflon. So, ngayon, simbolin muna natin. So, sundan nila yung pag-assemble. Parehas din ng pagbabaklas po yun.
walang pinagkaiba kung paano ko ikakabit, ganun din yung pagbabaklas. So, umpisa na po natin. So, yes. So, unahin natin yung ano, ito. Unahin natin yung kabit dito. Kasamang spring yan. Balik natin yung spring. Papasok sa loob. Itong mayroon pang pa-shoot. Kailangan sumot siya doon sa butas. So, yun na po. Nakapasok na. Makakita naman natin dito. Pasok sa loob. Tsaka ito yung pinapalo. So, nakapasok na yung valve. So, next natin papasok ngayon ito. Doon na yung plug niya sa loob. So, iba yung plug niya. Talagyan na natin ang oil. Para pag sunod na baklas ko, madali ng baklasin. Gun oil. Alaga lang sa linis, natagal talaga itong air gun na to. So, kapit na natin ito. Spring, may spring na ba? Check natin yung spring. Spring down. Higod lang kaysa magat. Yan o, sagad na. So, ito na yung ano, yung pinapalo nyo. So, tapos na dito sa parts na to. So, ito try natin kung may tagas. So, guys, testingin na natin. Tagas. Si, tutuwi tagas o. Nawala na. Nawala yung tagas. Mamaya matatry natin pag inassemble ko na. So, next step natin ay, teka nga. Ito matatry natin dito yun. Ito yung pumapalo siya. Okay. Wala nang tagas. Wala nang tagas niya. Ito. So, grasa lang pala kailangan. Sabi, wala nang tagas, oh. Okay. So, next step natin ay ito na, yung barrel na. Kakabit natin yung barrel. So, guys, assemble na natin. So, unahin muna natin ay ikabit ay ito. So, pagtapos ng bulb sa loob, ito na po yung sunod natin kakabit. Ito yung pumapalo. Ayan. So again, lalagyan natin ng langis. Then ito yung pangkak niya. Kakabit natin to. Yan. So ito yung ano, yung pumapalo. Yan. So, pagkatapos nito, kakabit na natin, pwede natin ikabit yung barrel niya sa ibabaw. Yan. Again, tornilyo. Ito po, tornilyo, kabit natin dito. Tatlo lang po yung tornilyo niya dito. May isa dito, saka ito. Ito yung mga naghahawak dyan.
Yan to, ikpita natin to, itong harapan. So, nalustred yung kanyang bolt. Kasi nga po, hindi po bakal to. Ito yung aluminum yata alloy. So, nalustred siya. So, papunta ko ng mahaba. Para may maghawak. Then, putulin ko na lang to. Para mali. So, next step ay ito, spring. Lagyan din natin langis. Lagyan natin langis to. Next po, ito na. Ito na sa ilalim na. Yan. So after nito is trigger assembly na. So ito na yung trigger assembly. So dito yan nakakabit. Yan na, yung trigger assembly na. So, ipitin lang natin to. Yan, ayos na. So, tatlo lang po yan. Tatlong tornillo lang yung nakakabit sa barrel. Isa dito. So, ipitin natin yung ano, ha. Then, meron pang isa dito. Ito. So, pwede mamaya natin higpitan, pero pwede rin ngayon. Ipitin natin. Isa, dalawa, then tatlo. So, yan yung mga naghahawak sa barrel. So, next is trigger assembly na. Trigger. So, ito lang yan. Kailangan natin, ako, nagbunod pala itong isa. Ito muna pagkabit natin. Ito. So, meron siyang pin. Yan, nakabit na po yung pin. So, dalawang pin yan. Ito yung pin ng trigger, then ito yung spring. So, ito yung spring. Then, ipipress lang natin yan. So, yan na po. Makabit natin yun. Paluin lang. So, done. Okay na po ulit. So, try natin i-cut. See? Natin oil. So ngayon try natin kargahan ng hangin.
So walang singaw natin. Yun, okay. Nawala po yung singaw. Pakinggan nyo, wala. Lakas ah. Ayos. Kailangan lang pala po, dinis lang kailangan para mawala yung tagas. So ngayon, okay na ulit. Matagal na kasing hindi na ito, nadinis eh. Buti hindi ako nakabili ng bulb kasi 299 din. Kulang lang pala sa linis. So, assembly na po natin. Ibit lang natin to. Okay na ulit. Ako sabit. Sabit pa. Guys, so testing ulit natin. Kulang lang pala sa grass, sa langis. Wala nang tagas yan kasi dati tumatagas yan pag kinakarga ng... So ngayon po, testing na natin. Ito yung pellet niya. Guys, so lagyan natin silencer, napakalakas. Lagyan natin silencer. Yan. Okay na, may silencer na siya. Testing din. See, tahimik. Tagyan na natin. Katanog-tanog eh. Alright, so tapos na po. Yes guys, so dito na, naka-secure na yung aking Armscor air gun. So display na lang yan. So meron po yung registro. So naka-registro po yan since May 18, 2001 po yung airgun na yan. So yung aking airsoft naka-register rin po siya. So kasi dati kailangan daw i-register ang airgun kaya pinarehistro ko. Application for airgun registration. So yan po yan. Approved ng krami. So hindi ko lang po alam ngayon kung kailangan pang i-register ang airgun. So nagbago na yata pero noon kasi mahigpit. So kaya pinarehistro ko siya. So nakarehistro yung airgun na yan. So okay, and bye-bye.